breaking my heart. Today is March 4, 2019. Yun, masama na naman yung pakiramdam kasi sinabihan ko si Papa na huwag bilhan ng chocolate kapon kasi bago lang siya gumaling yung sa tonsillitis niya. Ayun, then ngayon bumalik na naman kasi kumain ng chocolate. So ayun, tigas ng ulo, may lagnat na naman. Ayun, good morning guys! And today is Monday. Ayun, Monday ngayon. And hinatid lang ni Papa yung mga bata. Bago lang. Ito na naiwan. So ngayon, lang sila, practice lang nila ng kanilang recognition. Then tomorrow, Tuesday, Wednesday, Thursday, doon sila sa gym magpa-practice. So ayun. Ngayon sa school lang nila, so hindi na tayo sama, bukas na. So yun lang, later na lang. Hello people! Hapon na, alas 5 na ng hapon, alas 5:30. Bakit man? Hanapin mo pala yung charger mo. Hindi pala ako sa motor, sa taiga. Hinihintay ko si Papa. Ngayon walang ganap din guys. Walang ganap ngayon, pero nakapag-upload ako ng video nung Sunday, yung vlog nung Sunday. So, yung panoorin nyo later. I'm sure napanood nyo na. Upload time ko ngayon is 7:30 AM or 7:30 PM. So, ayun, abangan nyo yung mga uploads ko. Yun lang. Later na lang pag andyan na si Papa. Yung ulam natin guys, ngayong gabi. Yan, 3 nito. So, ayun. Hi guys! Ayun, nagluto lang ako ng ulam. Ngayong gabi, yung dinner namin. Noodles lang. And, tuyo. Magpipito ako ng tuyo mamaya. And, ano pa ba? Ayun lang. Wala pa si Papa. Umalis. Umuwi na siya kanina dan umalis. May tatapusin na trabaho sa labas. Labas ng shop. So, may pinuntahan lang. And, hinihintay ko nga siya kasi gabi na. Hindi pa siya nakakauwi. Wow. Isa. May maliliit pa dito. 3. Saan pa yung iba? Ayun lang. Magluto muna ako guys. And, later na lang. Hi guys. Good morning. Today is Tuesday, February 5, 2019, and papunta tayo ng gym. Doon sila mag-practice for recognition na. Bilisan mo anak! And may kukunin lang si baby, cellphone na tiping. And yun, nagkuha lang tayo ng mga chairs. Bilisan mo! Kuha tayo ng mga chairs para gamitin doon. Then kumuha tayo ng 2 pot-pot. Kasi hindi kasya 90 plus yung chairs and hindi kasya kung isa lang. Then kami pa sasakay pa kami. Bilisan mo anak! Ayun, later na lang. Cheers!
good morning. Today is ano yan? March 6 Wednesday. March 6, 2019 Wednesday. Ayun guys, wala pa akong tulog since 2 a.m. kasi ang sakit ng wisdom tooth ko. Tingnan nyo, dito hindi maga, dito medyo maga na. Kasi hindi talagang yung ordinary na bunot lang, kailangan siya operahan. So sobrang sakit na. Bali, sumakit na siya nung January na yata, tapos nawala siya, then ngayon lang bumalik na naman yung sakit. Sobrang sakit. Ilang mefenamic na yung, ilang pain reliever na yung nainom ko kagabi alas 11, dan alas 3, tapos ngayon alas 6. Walang effect yung yung pain reliever. Sobrang sakit talaga. And punta pa tayo ngayon sa gym kasi practice nila pulin. So yun, tiis talaga. Wala pa kasing pera pang pa-opera. Although sa public hospital lang naman para mura. Pero syempre yung laboratory tsaka yung x-ray mahal. Yun. So later na lang guys, pag alis natin papuntang gym. So pasensya na medyo yung vlog ko lately kasi wala talaga, iba yung pakiramdam ko, lalo na ngayon sumakit din yung ngipin ko. So yun, later na lang guys. Good morning sa inyo lahat. Okay guys, ayun, dito na kami sa gym. Hinihintay ko na lang sa tiping. So inatid kami ni Papa, hindi kami nagsabay. So yun, kumuha pa sila ng mga chairs. Mahulog ka dyan, Pulit. Ayun, sabi ni Papa baka pumunta na kami ng regional later. Papabunot, magpapa-opera. Pag nakahanap na siya ng pera. So, yun, pa-check out namin and then baka bunutin na. Yun lang guys. Later na lang pag start na yung practice nila. Lapulit. Ayun, alis kami. Alis tayo pala. Sama tayo. Kain lang tayo sa labas. Sa barbecue. Riders Grill. Ang kaldero, dalaan na.
busog. Nakasin ko.